Hi guys, today meron tayong tutorials. Bali, gagawa tayo ng basic networking. Gagamit tayo ng desktop and also laptop. And gagamit din tayo ng network devices like TP-Link router and also TP-Link switch. Bali, step by step lang yung settings natin kung paano natin i-connect yung mga wires niya at i-connect sa mga devices. So, start na natin gawin guys para makuha nyo kung paano nyo rin gawin once na meron na kayong mga network devices. So, let's start. So, power na natin yung ating router. Yung TP-Link router natin guys. And also yung ating switch. Naka-power na sila. Then, i-connect na natin yung ating ISP. So, ito yung ISP natin guys. Bali, dito sa router natin, i-connect nyo siya dito sa color blue na to, yung wireless LAN natin. And itong apat na port na to, ito yung ating local connection, yung LAN natin. So, itong ISP natin, i-connect natin dito sa blue port. So, connected na yung ISP natin. Then, meron din tayo ditong extra LAN cable. Bali, magko-connect tayo ng LAN connection. Connect tayo sa LAN connection. I-insert nyo lang dito sa port na to. Kahit saan ditong port guys, pwede natin i-connect. As long as meron tayong internet connection, ISP. Then, itong end ng ating local cable, local LAN port natin, na may, na may ISP na or may internet na to, dito na ngayon natin siya i-distribute sa switch na to guys. Any port din to guys, basta nakasaksak na siya at naka-on na yung LED nya, may connection na sa internet yan. Ayan na guys, operational na siya. May ilaw na siya dito. So, active na yung port natin. Itatry ngayon natin i-connect yung ating desktop. Ito yung desktop natin guys, i-connect naman natin siya sa switch. And by the way, yung operation mode na gagawin natin is access point, AP. So, dito lahat sila sa switch. And guys, umilaw na rin yung sa desktop natin. So, kailangan may internet connection na yung ating desktop. And samahan na rin natin ng connection ng ating laptop. Ito naman yung sa laptop natin guys. I-connect din natin to sa ating switch. So, makikita nyo guys, lahat silang tatlo. Itong tatlo guys, umiilaw na. Ibig sabihin yan, operation na yan, online na yan. Hindi siya offline. Pag offline, nakapatay yan. Pero pag umiilaw siya ng ganito at nagbi-blink siya, ibig sabihin nun nagwo-work yung data transmission natin o yung ISP, internet. So, lapag natin ito guys. Then, punta tayo sa desktop natin. Dito sa Windows natin, ito guys, connected na tayo, internet access. Para malaman nyo kung ano yung IP address ng router natin, type nyo lang dito sa search, CMD, then enter. Dito sa CMD guys, i-type nyo ipconfig. Then enter. Bali yung IP ng computer natin is dito nyo siya makikita sa baba. Ito yung IP address ng computer natin. Then ito naman, ang kukunin natin is yung IP ng default gateway. Yung mismong sa natin, sa modem natin na pinagkabitan ni router. So, natin to, i-copy natin to sa browser. On natin yung browser natin guys. Then, kunin natin yung IP address nito. 192.168.60.1. Then, enter nyo lang. Make sure lang na alam nyo guys yung sa modem nyo o yung nasa ISP nyo kung ano yung password nun para makapasok kayo dito. Ito kasi yung ISP na kinukuhanan natin ng internet. Then, nandito na tayo sa Graphical User Interface o yung GUI. Punta tayo sa status. Then, drag nyo lang pababa. Dito, meron tayo nakalagay na local network. Click nyo lang yung local network natin. Dito sa local network natin guys, punta lang kayo sa DHCP client table. Dito sa DHCP client table guys, dito naka-appear yung ating router or yung ating Archer C24, yung TP-Link. Ito siya guys. Then kukunin lang natin is yung IP address niya. Bali yung IP address ng router natin na ito is
60.101. So, i-ano din natin to, itatype din natin to sa browser natin. So, labas na tayo rito. Type natin 192.168.60.101. Then, enter nyo. So, ito na guys yung ano natin, yung sa router natin, yung TP-Link natin, ang ating Archer C24. Make sure lang na nakapag-create na kayo ng local password nyo sa inyong Tether app. And also, check nyo na rin yung link natin sa TP-Link Archer C24 kung paano mag-create ng password sa local. So, type nyo lang dito yung local password nyo. Enter. So, ito na guys yung yung status ng ating router. Dito nyo makikita lahat yung network map, internet, wireless, tsaka yung system niya. Bali yung ginawa natin ngayon is access point. Ito siya guys. Ito yung mode na ginawa natin. And check nyo rin guys yung ating link about sa settings ng range extender mode. So, ito na guys, na-open na natin yung ating graphical users ni TP-Link Archer C24 na setup na natin ang ating basic network connection. Bali, check natin yung internet speed natin. Check muna natin dito sa ating desktop. So, type natin ang net speed. So yun guys, mataas naman yung ating internet connection. Maabot siya ng 40 Mbps pataas. So try naman ngayon natin dito sa isa nating device, itong ating laptop. Bali, nakakonect na rin to sa ating switch, dito sa ating TP-Link na switch. Check natin yung internet connection. So, working naman yung ating laptop. So, by the way, pwede rin natin siyang i-wireless. Bali, tatanggalin nyo lang yung connection ni laptop. Ito yung sa laptop natin guys. Wait lang, hintayin natin tumatapos yung ating net speed. Okay. So, kung gusto nyo naman ng wireless, bali, remove nyo lang yung cable ni laptop dito sa switch. So, wala na tayong connection dito sa screen natin dito sa baba. So, click nyo lang, i-right click nyo lang to guys. Then, open network and sharing center. Then, punta lang kayo sa change adapter settings. Then, i-right click nyo na to. Disable nyo na yung LAN. Kung ayaw nyo naman i-disable yan, pwede ring i-enable nyo lang. I-enable na natin tong ating wireless para magamit na natin yung wireless connection natin. Enable. So, exit na tayo dito. Then, punta tayo dito sa ating network status. Click nyo lang to. Then, connect tayo dito sa ating testnet. Ito yung name ng ating router, testnet, sa wireless connection. So, connect. Make sure lang guys na alam nyo yung password ng router nyo para makakonect yung ating device. Type nyo lang. Then, okay. Tapos, home network lang tayo guys. Next. Cancel na natin to guys. Ano lang to, sa mga share settings lang siya. Cancel nyo na siya. Ang importante is naka-connect na tayo dito sa ating wireless. And guys, connected na tayo sa wireless natin dito sa ating Archer C24 access point. So, test natin ulit. So, yun guys, working na yung internet connection natin. 40 Mbps pataas. So, yun guys, na-setup na natin yung network natin gamit yung mga network devices natin na TP-Link router and switch. So, sana may natutunan kayo sa mga tutorials natin for today. So, don't forget to support our channel by subscribe and click nyo rin yung ating notification bell. So, see you later guys!